Noong unang panahon, may isang prinsipe na gustong matuklasan ang hiwaga ng bundok Tawon. Isang araw, nagpasya na siyang umakyat sa bundok Tawon. Ayon sa kwento ng kanyang mahal na amang hari, may 5 daliri daw ang bundok. At ang paglalakbay sa bawat daliri ng bundok, meron kang 31 araw para marating ang tuktok. At ang pagbaba naman ay 30 araw. Maliban sa unang pagbaba na iyong mararating lang sa loob ng 28 o 29 na araw, depende sa panahon. At sa unang pagkakataon, umakyat na si Prinsipe Bulan. Inabot ng 31 araw bago marating ang tuktok ng bundok. Tinawag ang unang paglalakbay bilang Enero. At sa pangalawang paglalakbay ng prinsipe at ang una niyang pagbaba sa bundok, ito ay tatawagin niyang Pebrero. Dahil sa iksi ng bundok, narating ni prinsipe ang paanan ng bundok sa loob ng 29 na araw. Pinagpatuloy ni prinsipe ang kanyang pangatlong paglalakbay at tatawagan niya itong Marso. Naalala ni Prinsipe Bulan ang sinabi ng kanyang amang hari na tuwing aakyat 31 araw ang kanyang guguguling upang marating ang tuktok ng daliri ng bundok. Mula ngayon, ang paglalakbay niya papunta sa paanan ng bundok ay 30 araw. Tatawagin niya itong Abril. Pinagpatuloy ng prinsipe ang kanyang panlimang paglalakbay. Tatawagin niya itong Mayo. Mga kids, pang ilang paglalakbay na ba ni Prinsipe Bulan ito? Tama! At tatawagin niya itong Hunyo. At sa pampitong paglalakbay, tatawagin niya itong Hulyo. Naabutan ng malakas na ulan ang prinsipe at hindi na siya makatawid dahil sa lalim ng tubig. Humingi siya ng kapangyarihan upang makatawid sa kabilang bundok. At sa pangwalong paglalakbay, narating niya ang kabilang bundok sa loob ng 31 araw. Tinawag niya itong Agosto. Dahil bangin na ang nakikita ng prinsipe, minabuti na niyang bumalik at magpasaklolo sa pinakamataas na bundok. Tatawagin niyang Setyembre ang paglalakbay na ito. Gaya ng inaasahan, 30 araw ang paglalakbay ni Prinsipe. Kahit pagod na ang Prinsipe, minabuti niyang akyatin ang susunod na bundok at tatawagin itong Oktubre. Ang susunod na paglalakbay ay tatawagin niyang Nobyembre.
Dahil ito na ang huling paglalakbay ng prinsipe, tuwa na siyang umakyat sa pinakamataas na bundok. Tatawagin niya itong Disyembre. At dito na siya humingi ng saklolo sa mahal na hari. At dito nagtatapos ang alamat ng Bundok Taungon. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.